So, yun na nga. Yung bisikleta para sa misis ko. Gift ko sa kanya para sa anniversary namin. Ay nakatayo na. Ayan o. Yan. So, yes, good morning. This is Nisho Torion and welcome back to my channel. Today, I'm going to build a special gift for my wife. The road bike. This is the rim, the rim set, and of course, the other parts of the road bike. And this is the frame. So later I'm going to build this one, of course. Yung tires na gagamitin natin is Continental. Continental lang para safety. Kasi yung gagamit sa bike eh, What's the video in Papa? para kay misis to, syempre, di ba? Yung parts na ginagamit natin, yung group set pala is Shimano 105. Para naman medyo social yung dating. Sayang naman, maganda yung maganda yung gagamit tapos pangit yung pisa. Lagyan na natin ng mamahalin na parts. Ito na. Molded Very long. na tires. Berto ka. Ting? Hindi na yung ting. Lagyan natin ng kunting hangin para madali lang ipasok. Yun yung mga technique yan. So, ayan. Bilis lang ipasok pag lagyan ng hangin. Yun yung mga technique. Saan ko dapat itong marka, ito dapat banda para madali natin hanapin kung sakaling ka-flat tires tayo. Yan yung mga technique. Lapit na. Lapit na lang. Ayan. Ayan. Okay. So, ito. So, yung wheel set natin, ready na. Ready na wheel set natin. Next, yung handlebar. Handlebar.
Not bad for the beginners. FSA. Hanggang lang siya. Pero, tapos, install natin yung touch lever niya. Gawin natin, syempre. Ito. Yan. Yan. Sa kanan. Maya, dalhin natin to sa mic shop para set up natin kaagad bago natin ito ikabit sa frame. Set up na natin. Ayan. So, para i-install to, dapat natin to sa sahig para magka-level siya. Just Squid Game. So yung bar setup niya tapos na. Next, so saddle. So guys, yung binili ko yung saddle, yung medyo malapad kasi bagay ito sa mga babae. Pegang sa doon. Uwi. Mong iba. Dilaptan. Sorry na lang. Huwag mong galawin yan. Kaya ni mo, dili mo sangkoy. Mga ano yun. Muna mo. Huwag ba mo gamit? Ito taas ako. Sakit mo. Maura gihapon. Kaya nga. So yung saddle. Ready na yung saddle. Yung derailleur na lang, ikabit natin to. Derailleur. Ikabit natin dun sa Siyempre, yung bar tapes, mamaya na to. Yung pedal na ginamit namin, yung pedal na gagamitin namin, gagamitin niya, yung malapad lang muna, wag lang muna yung compress kasi baka masugatan pa. Tsaka ito, wala akong nakitang 105 na chain, so Dura-Ace na yung ginamit ko. So, kabit na natin lahat. Buksan na natin yung kunin na natin yung frame. Yung kasin ko nagluluto ng pusit, ang bango, nagugutom na tuloy ako. Matagal pa ba yan? Kapit na doseng. Kita nyo? Natakot sa akin! Kapit na. Baka pumutok yung BB45 ko. Natakot sa akin pero sabay-sabi yung BB45 niya. Meron ba itong BB45? May barrel ba na BB45? Baka gusto niyang matikman yung 90 caliber ko. 90 caliber, bali, 245 yon. Pero joke lang yun ha, kasi pagkatuwaan lang namin yun. Joke ba lang? So, ito na! Ito muna. Kulay ginto yung binili ko na grip. Kasi ginto rin yung headset niya. So, ginto na rin.
Dapat kasi ginto rin yung ano eh. Yung adapter. Adapter ng front D. Front derailleur. Kaso wala lang ginto eh. So, soft na rin na itim. Okay na rin to. So, ayan na. Nako, swak na swak. Yun o. Ha? Kasya. Oo. Swak na swak. So, ito na. Nakabit na yung clip niya, yung seat post clip. So, huwag ito. Ano 5 to na group set. 105 group set. So, maya-maya pagdating namin doon sa ano bike shop, baka maglagay pa ako ng konting spacer sa fork niya bago ikabit natin yung ano, yung manobela. Kasi baka masyadong mababa. Lagyan na natin yung seat post niya. Oops, may price pa talaga oh. Magkano to? Ako, mura lang. Mura lang. Yan na natin ito. Yan. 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 Ganyan kaya kahaba. Ito doon na natin, Max. Max na natin. Max. Dito. Max lang. Ayan. Nakabit na. Nakabit na. Ang gumaganda yung ano. So, kabit na natin yung derailleur niya. Saan ba yun? Yung adapter. Kabit na natin. Para ano. Yung kadena doon na lang sa shop. Kasi baka kailangan putulan. Putulan natin. Igo ting. Sakane. Beto. Pagkain ko ano ni? Itong Kalipep. hindi. Wala gitu yo oy. Ano mang? Nakuting. So guys, nakabit na yung ano front derailleur. Nakabit na. So yung rear na naman. Kulay ano siya guys? Kasakto. Kulay okay, na-install na rin natin yung ano derailleur niya. Yung caliper. Bali-bali ba na? Front o rear? Brake ba? Di ba na siya?
Second-hand ko yan. Yung sa likuran. Nako! Excited pa ako. Salamat pala sa cousin ko, si Bang Joseph. Kita ka naman yung mukha. Yan. Salamat ako sa kanya kasi siya yung kasama ko nung bumili ako sa mga yung last parts na oh my God! Hindi magkasya. Ito, may spacer ako. May spacer akong nakita. So, sabit na natin. Yan ang padugay-dugayin. Huwag na natin ito patagalin pa. Sabit na kaagad. Hindi ito na eh. Maya na natin higpitan yan. So, okay na? Woo! Nako! Konti na lang talaga. Pedal. Yung pedal na gagamitin natin, malapad lang muna kasi yung gagamit kasi, yung asawa ko, hindi pa baguhan. Hindi pa dapat mag-replace. Ito lang muna. Sealed bearing to, Ragusa, okay lang. Ito na yun. Wala ilain na doon mo. Masara na. So, matry nga natin ikabit yung gulong. Try natin kabit yung gulong. Uwi niya. Tingnan mo yung bisikleta mo nang hindi mo maano. Kat mo bukar. Ubo ra. Kinahalang spacer. Kinahalang siya dito ba? Hindi. Hindi. Butangan mo yung spacer. Lagi. Spacer ha. Okay natin. Thank you sa magkuyog. Okay ra basta dalag di ko ma-appointment sa Isa. swab basta mauna ni mo. Wala! Nakabawas ang buwan! Woo! Yeah! Ako'y nakabawas ay! Kayo eh. Ha? Nakabawas Ako ay! lang ba malipay ka kayo Oh. mga mabarog na ron. Oo. Kuan na wala mo. Oo. Back up ra ko bahin mo tanan na. Oo. Yeah, ay! Ay! Lakas mo na. Bubo kayo dong. Mabura. So, butangan yung spacer. Nga 1 inch siguro. 1 inch na ba? Ang dili gid kayo siya kuan. Mm. So, yun na nga. Yung bisikleta para sa misis ko. Gift ko sa kanya para sa anniversary namin. Yung nakatayo na. Ayan o. Ayan. So, ang gagawin ko nito is dadalhin ko muna sa shop para maputol to yung part. Tapos yung kadenya niya may kabit na rin yung kadena. Tapos yung cable at ready to go na to. So I'll see you later. Bye bye. Tapos ayan, konti na lang. Ayan, konti na lang. Tatapo na to. Yes, good afternoon. So, yun na nga. Kanina galing kami sa shop, tapos binuo namin yung bisikleta para sa
wife ko. Gift ko sa kanya sa 13th years anniversary namin. So, ito na nga. Yan. Yan yung bike. Yung group set niya, 105 lang po. Bicycle focus natin yung mga parts niya. So yun na nga guys, yung misis ko natutulog na kasi maaga siya bukas. Yan, pagising niya makikita niya yan, yung bicycle na yan. Surprise yan, syempre sa tulong ng cousin ko na si Bal Chooser. Karga-karga niya yan kanina habang nakasakay kami sa motorsiklo. So yun na nga, tapos na. So salamat sa cousin ko, si Bal Chooser. Kasama siya sa pagbuo ng gift para sa wife ko sa 13 years anniversary namin. So salamat sa panonood. Maraming salamat po. Magandang hapon.